mo, laman lupa. Huwag ka lang magsisinungaling, ha? Huwag mo nang sasabihin na kinukulam siya, ha? Bakit mo sinasabing kinukulam mo at tao ka? Hindi naman tao. Sige, kalas ng kalas. Tinutusok mo yung mga ugat niya. Kasi sinira yung bahay nyo. Dahil nagpagawa sila ng bahay. Bakit sinasabi mo, nasa Manawag ka? Anong ginagawa mo sa Manawag? Nasa ina, nasa klolo ka? Ba't ka nagsisinungaling? Sige, kalas. Anong kulay mo? Yung totoo. Pupukpukin kita. Anong kulay mo? Saan ka nakatira? Saan na po? Dati, saan ka nakatira? Sa bahay po nila, sa likod. Sa bahay nila sa likuran. Nagpagawa sila ng bahay. Sige. Galing na to sa ibang manggagamot. Ang sagot, puro kinukulam at saka palipad hangin. Pero nagkamali sila. Hindi to kinukulam at palipad hangin. Sige, kalas. Sige. Maayos. Sige. Ubos. Meron pa. Ubusin mo yan. I-detect ko pa rin yung kilang magnetiko. Pwede ba akong humingi na lang ng pasensya sa'yo? Opa. Tigilan mo na ang pagpapasakit sa kanya. Pasko na eh. Di ba? Kung nasira niya ang bahay niya, ay bahay niyo dahil nagpagawa sila, pwede ka naman tumira sa loob ng bahay. Ayaw mo yung maganda na bahay mo, pwede ka naman pumasok. Pag nandun sila, labas ka muna ng konti. Pag umulan, makisilong ka. Ayaw mo, maganda na bahay mo, fresco. Pwede ka pumasok sa loob ng bahay nila. Ay kung may aircon pa sila, di makakatulog ka pa. Ayaw mo yun. Walang aircon, butas-butas ang bahay. Walang aircon, butas-butas ang bahay. Ay, at least may bubong. Dati nga yung hindi yung altar ng Panginoon Kristo. Pag umulan, naanggihan. Tanggal, pasok yung altar. Nagre-reklamo ka pa dati nga, bahay mo lang puno. Araw-araw mainit at tagulan. Ngayon, may bahay na, may butas nga lang. At least may bahay pa rin. Nagre-reklamo ka pa. Sagot, nagre-reklamo ka. Oo. Bakit maganda ba bahay mo? Maganda sa loob. Maganda sa loob. Opa. Pangit sa labas. Opa. Mas sino's magandang bahay? Yung sa'yo, yung nasa loob ng bahay nila. Mahal nila, magulo lang. Magulo ang bahay nila? Opa. Bakit di ba sila naglilinis? Nalilinis ng nanay nito. Ang nanay nito yung mga anak. Busy. Ano? Busy. Busy. Opa. Anong ginagawa nila pag nilinis? Manis-manis lang. Walis-walis lang. Opa. Nakikita mo araw-araw. Opa. Meron pa doon tao sa loob. Ay, meron ilang kayong elemento doon sa loob ng bahay nila. May isa pang kapre na malaki doon. Saan banda nakalagay ito? Pinasok nila yung bahay niya. Pinasok. Opo, nandoon sa puno malaki. Sa likod ng bahay nila. Daanan ng tao. Daanan ng tao. Opo. Di ba sabi sa'yo, hindi ito kinukulang at palipadangin. Dahil kayo nagsisinungaling sa mga manggagamot na kinukulang to. Inisahan niyo yung manggagamot, no? Sagot! Hindi po ako. Sinong sabi? Yung ibang nilalang na sumasani po sa kanya. Hindi ikaw. Opo. Nasaan na yung ibang nilalang? Pinaalis ni ama po. Sino ka ma? Yung sa taas? Opo. Sino? Kailan pinalis? Nung ito lang po. Ba't natira ka? Gusto ko tumira doon. Mabait yan. Mabait. Mabait siya? Opo. Binabay ka? Opo. Minsan lalaki. Tingnan mo. Yan ang totoong may sanib. Hindi nagsasanib-saniban. Kita mo yung mga mata niya. Alam ko naman to kung nagtipik-pik lang Sige. Alas na. Sinungaling yung mga katoka mo Sinasabing palipadangin kulang-kulang mo. Diba? Naisan? Sa boses mo pa lang, narinig ko na. Tapos sa aura mo at espiritu mo, nararamdaman ko na hindi ka tao. Alas. Meron pa wala na. Bibigyan kita ng clue. Gusto mo bang tumira talaga sa kanila? Opo. Doon kung saan yung giniba yung bahay mo? Hindi po, doon na lang po ako sa banyo. Sa banyo ka na lang titira? Opo. Basta po, kusina.
Eh, Ako sa kusina. maninilip ka ng mga anak niya lalaki kasi binabay ka. Alis po ako doon. Pag maliligo sila, Apa. paano mo malalaman? Eh, siyempre pa pumasok. Pag pumasok, pwede bang i-request ko na lang sa labas ka ng bahay nila? Huwag ka sa CR. O pwede. Tapos pagka doon ka na lang sa kusina nila, pero huwag mo silang gugulin. Apa. Usapan. Apa. Pag nagkamali ka, anong gusto mong gawin ko? Puputulan kita ng hininga. Apa. Hindi kita puputulan ng hininga. Ibibilad kita sa gitna ng araw. Wag Gusto mo? naman po. Ha? Kapapatayin kita, walang silbi. Maganda bilad kita sa araw at ilagay kita sa kumunoy na apoy. Gusto mo? Wag. Oh, usapan na to ha, kasi sinira naman nila yung bahay mo. Huwag mo na silang papakalaman. Huwag mong bibigyan ng pamalasan yung bahay nila. Apa. Tanda mo sinabi ko ha? Apa. Kasi may kasalanan sila eh. Sinira yung bahay mo eh. Kaya hindi rin kita pwedeng kampiyan at hindi ko rin ito pwedeng kampiyan. Ngayon, gusto mo ipalipat na lang kita sa bahay nila. Papatapong kita. Ayaw. Gusto mo lang doon. Matagal ka na doon sa bahay nila. Gano'ng katagal na? Sige, kakausapin kita. 5 taon pa lang? Sino naman, paano ka napunta ron? Dati po ka nakatira doon. Dati pa. Matagal na tong bahay nila. O bago lang sila? Tagal na. Matagal na sila? Sino sa nauna? Ikaw. Sige. Meron bang nabakanting lote doon sa lugar ng bahay nila? Nandun yung kapre. Doon sa may puno. Nandun sa puno. Laman lupa. Hindi kita paalis doon. Ang pakiusap ko lang bilang alipin ng Diyos, dahil sinira naman nila yung bahay mo, pwede kang tumira. Huwag sa CR. O pwede. Doon ka na lang sa kusina at sa kung walang naman nakatira, doon ka lang sa sala. Naintindihan mo na. Huwag ka sa likuran ng bahay nila. Huwag kang papasok sa CR ha. Naintindihan mo na. At huwag mo silang guguluhin. Nag-iisa ka lang doon. Wala kang pamilya. Nag-iisa lang. Ilang taong ka na? Sa mundo nyo, ilang taong ka na? 200. 200 years ka na. Sa mundo ng tao, ikaw ay bata pa. Okay, maraming salamat sa'yo. Anong tawag sa'yo? Wala akong pangalan. Alam ko, anong tawag sa inyo? Laman lupa. Hindi mo alam pangalan mo? Bakit yung kapre may mga pangalan? Nakukuha ko yung pangalan nila. Tapos ito, walang pangalan. Inalis mo na yung sakit. Lahat. Lalakad na to. Hindi na sasakit yung mga tagiliran niya. Hindi na sasakit yung puso niya. Gagaling na to. Salamat ha. Alis ka na, hindi pa? Sige, humiwalay ka na sa katawan niya. Mauna ka na doon sa bahay nila. Ayos na. Salamat. Ate, ano pangalan mo? Maria Lorna Monasterio. Ano pangalan niya? Pikit. Ano pangalan mo? Maria Lorna Monasterio Roman. Ilan anak mo? 3. Hindi ka daw masipag magwalis. Dilat ang mata. Hindi ka ba masipag magwalis? Masipag po. Sabi niya, chismosa ka daw. Ay, hindi po. Hindi, joke lang. Meron ba kayong bahay na pinagawa? Meron po. Yung tinitirhan po namin ngayon. Eh, may mga puno ba ron? May tinanggal po doon na alam ko na malaking... Sinong tanggal? Asawa mo o ibang tao naggagawa? Iba. Ibang nagtanggal. Pero nag-inutos nyo dahil gagawin yung bahay nyo. Hindi. Ibig sabihin, kasi siya talaga puputulin dahil gagawin talaga yung bahay. Tatamaan. Natural, gagawin talaga siya dahil puputulin. Hindi po siya tinamaan. May muro talaga siya doon na malaki. Malaki, pinutol. Sinira. Sinira. Sino't sira? Hindi ko po alam sa asawa ko kung sino po yung utusan. Ano sabi ng manggagamot sa'yo? Kinukulang ka? Daw po. At saka ano pa? Lamig. Tsaka ano pa? Wala na po. Walang palipadangin. Hindi ko Ilang manggagamot tumingin sa'yo? Marami na po. Marami. Nasaan tubig mo? Huwag mo na tumayo. Akin yung tubig. Pangalan mo muna. Maria Middle name. Lorna Monasterio Ano? Roman. Hindi ka kinukulang te.
na laman lupa ka. Pinutol mo daw yung puno nila. Tapos butas-butas daw bubong nyo. Butas ba bubong nyo? Ha? Ito naiya. Okay lang yun. O, try mo maglakad. Atras to pay. Tingnan nyo siya. Anong pinagbago? Kilakad kayo, te. Bagkitin mo si Kristo. Anong pinagbago? Tingnan mo yung camera mo. Anong pinagbago, te? Banggitin mo si Kristo. Ipagpagmimpa mo. In Jesus' name. Sabi mo, te, in Jesus' name. Amen. O, lakad. Anong pakiramdam mo? Mabigat magang. Parang mag-ano konti. Kasi wala pa, ayusin ko yung balancer. Ako magkakalas maigi. Umupo ka ulit dito. Titingnan natin. Pikit. Anong kamay mo? Wala na. Pikit. Wala na. Bakit kanina nasasaktan ka rito? Anong nangyayari sa'yo? Wala na. Pikit. Wala na. Kahit kabitan ko pa ng stick yan, baka sasabihin. Kahit si Pedro, kahit hindi ka pumatay, sabi mo pumatay. Hindi na siya nasasaktan. Ang galing mo tayo mag-drama, te. Malibari yun eh. Maganda yung salita niya eh. Hindi! Siguro singer ka. Magkano binayad ko sa'yo? Wala po. Hindi, joke yun. Totoo yun. Kasi wala sa reaction dito. Pikit. Wala na. Pinutol mo daw yung puno, kaso mas maganda daw yung bahay niya. Pinalitan mo daw yung bahay niya na butas-butas ang bubong. Butas ba bubong niya? Yung sinatiro nagpapagawa siya ng Nagpapagawa lang po. Nagpapagawa lang kayo? Hindi, okay lang yun. Okay na. Ano pakiramdam mo, te? Pag natin patin sa YouTube. Tingin ka doon sa camera mo. Ano Naman ng konti. Okay na. Ano pakiramdam nyo? Ibabalance na lang natin yan, ha? Ayusin ko muna yan. Thank you so much. Thank you.